Datang mag-isul na nagyata. Kaya mo ko sumakira ko at lalakad yan mo. Wag, ano? Para kung matalakad ka, hindi mo papakaluya. Ganito, atong manong biglang malong yun, matubang kaya Smile ka ba? Kaya mag-smile ka. Hindi naman. Video ka mag-smile. Ay, nakanya. Smile ka. Yan. Pawas ko. Pawas ko ang parang mo. Yan. Nagpawisan si Pining. Naglakad niya pong naglakad po siya na mahaba. 3 ikot at kalahati. Yung kitang mani, lutar, yan lagi tinataka. Pantaka, Hindi naman gatang. Hindi naman gatang. Katang hanggang ba't mautang ka na. Alam ko na yung mautang. Kaya pantaka, pantaka ka. Nagalapit ka dyan sa gamban. Palengke. Sitas. Palengke. Kaleki? Hari kaleki sini. Kaya nalap. Yung kaya na sitas. Hacienda. Mali, malaw na siya. Palengke. Siya talaga. Wala naman palengke ka. Pandakan po. Siya talaga. Oo. Wala kung hacienda na ito. Kung sental ba yan. Liwan ko. Liwan siya. Lalagay. Anong bali na nangyari.